Sa isang liblib na baryo, nakatira ang isang batang nagngangalang Tomas. 12 taong gulang nang pumanaw ang kanyang mga magulang dahil sa malubhang sakit. Lumaki siya sa kahirapan, payat, maitim sa araw, at laging marungis dahil sa pagtatrabaho sa bukid. Ang taning alaala niya sa kanyang ama ay ang lumang sombrero na laging suot nito tuwing nagtatanim ng gulay. Bago pumanaw, lagi itong sinasabi, Anak, sa kahit anong hirap, huwag mong kalimutang maging mabuti. Ang kabutihan ay parang binhi. Kahit saan mo ito itanim, tutubo. Mula noon, araw-araw ay sinusuot ni Tomas ang sombrero ng kanyang ama tuwing siya ay magtatanim, mag-aani o magbenta ng gulay sa palengke. Para sa kanya, iyon ay alaala ng pagmamahal at inspirasyon upang magpatuloy sa buhay. Ang hapon ay tila humihinga ng pagod. Mainit, ngunit may haplos ng malambing na hangin na dumadampi sa balat ni Tomas. Pagkatapos ng mahabang araw ng pagtatanim, naupo siya sa lilim ng punong mangga na matagal nang saksing dala ng kanilang buhay sa bukid. Dahan-dahan niyang hinaplos ang tuyong lupa, waring sinusubukang maramdaman ang tibok ng nakaraan. Tahimik ang paligid, maliban sa huni ng mga ibon at langit-ngit ng dahon sa hangin. Ang kanyang mga palad, basag-basag at puno ng kalyo, ay parang mapa ng kanyang pinagdaanang hirap. Pinunasan niya ang pawis sa noo gamit ang panyo ng kanyang ama, ang tanging naiwan mula sa panahong buo pa ang kanilang pamilya. Napatingala siya sa langit. May bakas ng pagod sa kanyang mga mata, ngunit higit roon ay lungkot na pilit niyang itinatago. Habang humahaplos ang liwanag ng dapit hapon sa kanyang mukha, biglang tumulo ang luha. Ama, Ina, kung nandito lang sana kayo. Ang tinig niya ay mahina, halos lunuri ng hangin, ngunit ramdam ang bigat ng pangungulila. Naaalala niya ang masasayang araw kung paanong nagtatawanan silang tatlo habang nagbubungkal ng lupa, kumakain ng kamatis at asin sa dahon ng saging, at kung paanong ginagawang biro ng kanyang ama ang bawat pagod sa bukid. Ngunit ngayon ay tanging siya na lang. Siya at ang lupaing tila unti-unting nalulumbay kasama niya. Habang naglalakad pabalik sa dulo ng taniman, may kumislap sa gilid ng kanyang mata. Isang bagay ang bahagyang nakabaon sa lupa, tinabunan ng alikabok at damo. Lumapit siya, at nang hinukay, tumambad ang isang lumang bote, maalikabok, ngunit tila may kakaibang liwanag sa loob. Kinutuban siya, ngunit dala ng kuryusidad, dahan-dahan niyang binuksan ang takip. At sa sandaling iyon, biglang pumutok ang malamlam na liwanag, parang sinag ng buwan na sumabog sa gitna ng araw. Napaatras siya, napasigaw, ngunit di siya nakatakbo. Mula sa loob ng bote ay unti-unting lumitaw ang isang maliit na nilalang. Isang diwata, may mahahabang buhok na kumikislap tulad ng hamog sa umaga, at tinig na tila musika ng hangin sa pagitan ng mga dahon.
Ngumiti ito kay Tomas. Ako si Jenny, ang tagapangalaga ng lupang ito. Bakit tila puno ng lungkot ang iyong puso, magsasaka? Dahan-dahan niyang ikinwento ang lahat. Ang pagkawala ng kanyang mga magulang, ang hirap ng buhay, at ang sombrero ng kanyang ama na tanging inspirasyon niya. Tahimik na nakinig si Jenny at pagkatapos ay ngumiti. Ang sombrero ng iyong ama ay hindi basta lumang sombrero. Sa loob nito ay nananatili ang diwa ng kanyang kabutihan. Kapag isinusuot mo ito ng may dalisay na puso, pagpapalain ang iyong mga gawa. Maya-maya, kinislap ang sombrero ni Tomas. Sa pagtakip nito sa kanyang ulo, biglang tumubo ang mga halaman sa bukid. Mas mabilis at mas maganda kaysa dati. Ang mga dating tuyong pananim ay naging luntian at mabunga. Dahil sa mahiwagang sombrero, araw-araw ay sagana si Tomas sa ani. Ngumit sa halip na gamitin ito para yumaman, ibinahagi niya ang mga gulay sa kanyang mga kapitbahay na walang makain. Isang matandang pulubi ang lumapit minsan at binigyan niya ng 2 supot ng gulay. Salamat, iho. Sa kabutihan mong ito, ang biyaya ng sombrero ay mananatili. Mula noon, nakilala si Tomas sa baryo bilang ang batang may sombrero ng kanyang ama. Ngunit, hindi niya kailanman ipinagyabang ang mahiwagang kapangyarihan nito. Alam niyang hindi ito basta regalo, kundi paalala ng kabutihan ng kanyang mga magulang. Mula noon, itinago na ni Tomas ang sombrero sa isang kahon. Hindi dahil sa takot, kundi bilang alaala ng aral na iniwan ng kanyang ama. Patuloy siyang nagsikap, nagtanim at tumulong sa iba kahit walang mahiwagang tulong. Dahil dito, ang kanyang bukirin ay patuloy na umunlad. Hindi na dahil sa mahika, kundi dahil sa kabutihan, sipag at pananampalataya. Lumipas ang mga taon at si Tomas ay nakilala sa baryo bilang ang batang magsasakang may ginintuang puso. Ang sombrero ay nanatiling nakasabit sa dingding ng kanyang kubo, makintab sa ilalim ng araw, hindi dahil sa mahika, kundi sa liwanag ng kabutihang nagmumula sa puso. Ang mahiwagang bagay ay nawawala, ngunit ang kabutihan ay nananatili. Ang tunay na mahika ay nasa pusong marunong magpasalamat, magsikap at magmahal.